kilala ang pamilyang Pilipino sa mataas itong pagkilala sa konsepto ng tahanan. Dito unang hinuhubog ang moral na kaisipan ng pinakamaliit na unit ng pamayanan. Ito ang kanlungan ng kultura at tradisyon na hinahabi sa mahabang panahon. Isa itong tanggulan na siyang naging sandigan ng komunidad upang tustusan ang mga pangunahing pangangailangan nito. Ngunit, sa pagdating ng matinding unos, dito tunay na masusukat ang katatagan ng mga sagradong himlayan ng piling alaala na nilikha ng kinupas na kasaysayan. Noong Enero 29 sa taong kasalukuyan, inabo ang mga mumunting pangarap ng higit 1,000 pamilyang naninirahan sa baybayin ng bayan ng Oryon o mas kilala noon bilang Udyong. Ayon sa mga ulat, umabot sa 600 na bahay ang napinsala ng sunog na umakyat sa 4th na alarma. Napakarami ng apektado natin na dito sa Nasunugan, dito sa bayan ng Oryon. Kaya't mabigat man sa kanilang kalooban, napilitang lisanin ng mga mangingisda ng Sitio Depensa ang kanilang mga tahanang binuo ng tagpitagping pag-aasam sa mas magandang bukas. Sinusubukan pa rin nila na maging positibo ang kanilang mga pananaw na bagamat iba ang tingin sa kanila ng karamihan ay mananatili sila sa pagkakaisa bilang pamayanan. Subalit makalipas ang 8 buwan, tila ba patuloy pa rin maghihintay ang ilang pamilya sa pinangakong pag-unlad. Silang kinupkop ng istrangherong baybayin noon ay patuloy na nangangapa sa pantay na pagtanggap ngayon. Sila ang Bakwit ng Udyong. Ako si Edlyn Rosales, 31 years old. Lehitimong residente ng Sitio Depensa, Kapulitan, Oryon, Bataan. First birth, nandito na ako. So, 31 years na rin ako nandito. Then, yung parents ko, nandito na ng 4 decades. 4 decades na naninirahan yung parents ko dito, mga mangingisda. Nung una talagang pagdating nila dito, ito ay talagang dagat pa. Tapos, yung mga galing sa probinsya, nasiyahan sa nung nakita nila yung dagat kasi maganda talaga yung dagat eh. So, dahil sa hirap ang buhay sa probinsya sa pagbubukay, sinubukan nila mag-stay dito. Nagtayo ng mga barong-barong mismo na nakatayo sa dagat. And nung naglaon, nagustuhan nila yung pamumuhay kasi nung mga panahon na yun talagang sagana eh. Napakarami pang nahuhuling isda dahil nga sa wala pa masyadong tao. Mangilan-ngilan pa lang yung mga bahay dito, siguro pinakamarami na yung 10 bahay nung namulatan ko yung area. So dahil sa kasaganaan na nakakita sila ng maayos na pamumuhay dito, yung mga kamakamag-anak nila na nasa probinsya pa, naiininganyo rin nila na pumunta rito. Hanggang sa, yun nga, unti-unti, dumadami yung mga tao na nanggaling ng probinsya pumupunta dito hanggang sa nagkaroon na rin ng mga sarili-sariling pamilya, hanggang sa dumating sa ganitong sitwasyon na ganito na karami yung mga tao. Subalit sa kabila ng ilang dekadang lumipas mula nang maitatag ang Sitio Depensa, estranghero pa rin ang turing ng mga lokal na mamamayan ng Oryon sa kanila, maging noong matapos ang insidente ng sunog na umabo sa buong sitio, nakaranas pa rin ng di makatarungang pakikipagkapwa ang mga residente. So tumagal ng 1 buwan, patuloy ang pakikipaglaban ng mga tao na makabalik sa area. Patuloy din naman na ang pagbabawal nila hanggang sa pati yung mga sangguniang barangay namin tumututol na rin sa pagbabalik ng mga tao dito. Pinipikilan nila, dumadating na sa point na pag may namimili ng kawayan, binabawalan, hinaharam. Kahit yung sa highway, yung mga nagtitinda ng kawayan, pag sinasabi na taga rito at dito gagamitin, hindi pinagbebentahan ng kawayan. Dumadating na rin sa point sa mga hardwares, binabawalan bentahan ng mga materyales. Sa makatuwid, kahit gustuhin nila na muli ay makapagsimula, wari bang pinagdadamutan sila ng pagkakataon na muling magtayo ng tirahan sa kinalakhan nilang lupa. At kahit may 8 buwan na ang nakakalipas mula noong trahedya ng sunog,
pilit nakikipagsiksikan ang higit 200 pamilya sa lugar na dapat sana ay mag-aaral ng Bataan School of Fisheries ang nakikinabang. Sa kasalukuyan, mayroon pa ring humigit 280 pamilya ang pilit sinisinsin sa 2 gusaling pansamantalang nagsisilbing kanilang tahanan. Ayon pa sa mga Bakwit, ang bawat silid-aralan ay pinagsasaluhan ng 6 na pamilya. Tapos yung iba hanggang ngayon, nandoon pa rin. So, January, ano na tayo ngayon, August na. Kalahating taon na sila nung nananatili doon sa evacuation. No? Walang katiyakan kung saan ba talaga sila tuturo. May ibinibigay na space yung LGU doon sa daan pare, pero hindi naman siya permanente, kumbaga temporary lang din. Kung masakala pa doon, kanya-kanyang kayo din. So, kung may pera ka, patayuan mo, kung wala din. Bahala ako saan kayo babagsak, parang ganun yung naging dating. Kung gusto mong alisin yung mangingisda sa tabing dagat, dalhin mo yung dagat malapit sa mangingisda. Kasi yun ang ikinabubuhay nila eh. Ani naman namin yung bahay kung wala naman kaming kabuhayan. Kahit pa mahigpit ang seguridad sa Sitio Depensa, sumugal si Ate Adeline upang muli ay magsimula. Walang katiyakan kung hanggang kailan o kung ano ang mga naghihintay sa kanya at sa kanyang pamilya. Tumindig siya bilang ina ng komunidad na kumakalinga sa tawag ng paninindigan at ito ang labang kinaharap ni Ate Adeline. Sa kabilang banda, iba ang hamong kinaharap ni Ate Fleur de Lis at kanyang pamilya na biktima rin ng nasabing sunog. Bukod kasi sa inabong tahanan ni na Ate Fleur de Lis, tila ba sinukat din ng tadhana ang kanyang pagiging ina sa kanyang 6 na anak. Ngayon, dahil sa ano namin ngayon, dahil ito, nag-aantay pa po ako ng ano namin, yung inaantay ko namin sa panahon siya. Happy na siya, tulong ko sana sa amin. Dahil gusto ko po mag-ano yung mga anak ko sa first grade, sa financial assistance na tinigil, hindi ko pa natanggap. Nag-iig ko yung tatlong bata, nasamaan ko sa kapatid ko na baka nakakul sila na. Kasi sana naman kung hindi ko pa po sila pinapunta ron, hanggang ngayon, testap ko sila. Mapalad na lamang si Ate Fleur de Lis na ilang buwan lamang silang nakipagsapalaran sa pansamantalang komunidad na binuo sa loob ng eskwelahan. Sa kasalukuyan ay kinukupkup sila ng kanilang malayong kamag-anak. Ngunit batid ni Ate Fleur de Lis na mas magiging mabigat ang kanilang haharapin sa mga susunod pang araw. Dahil kapalit ng halagang 10,000 piso ay ang kanyang pagbabata ng hirap bilang ilaw ng tahanan. Balik Provincia Program ay isang programa ng ESWD at inadapt na rin ng LGU Orion para dun sa mga naglanais na pamilya na bumalik sa kanilang place of origin. Hindi ko namin alam kung paano po kami mag-uumpisa. Sabihin po natin may bahay, mayroon po kami lupang magpipiritan doon sa province. Yung lupa pa lang yung ma'am. Pagdating po namin doon, siyempre po, itatayo po namin ang bahay. Tapos may mga estudyante ako nandyan. Di man batid ni Ate Fleur de Lis kung paano magsisimula ang panibagong kabanata sa ibayong bayan, masigasig siyang naghihintay sa sandaling makakasama niya muli ang kanyang mga anak. Mataas ang pagkilala nating mga Pilipino sa konsepto ng tahanan. Natatangi ang ating pagpapahalaga sa mga pangunahing bahagi na bumubuo rito. Ang dingding, ang haligi, ang ilaw ng tahanan. At sa patuloy na paghihintay sa ipinangakong tulong kay Ate Adeline at kay Ate Fleur de Lis, na bagamat magkaiba man ang konsepto nila sa tunay na kabuluhan ng progresibong pag-unlad, ay mananatiling nakikipagbuno sa laban nila bilang isang ina.